Simpol, luto na Minsan sa simple na sabaw ulam, solve na ang kainan ng pamilya. Simulan natin sa paggisa ng mga ricados natin. Mag-init tayo ng konting mantika. Gigisa natin yung ating sibuyas, bawang, at kamatis. Lalagyan din natin siya ng hibe or dried shrimp na binabad sa tubig. Hinugasan natin to para hindi siya masyadong maalat. Lalagay na rin natin yung ating giniling. Gamit natin dito ay giniling na baboy. Pwede din kayo gumamit ng giniling na manok or baka. Lalagyan natin siya ng chicken stock. Yung stock ay katas ng pinagkuluang manok o baboy. Or pwede din kayo gumamit ng instant stock. Ang upo is good for your digestion. Lalo na pag sabaw siya, perfect na perfect siya para sa iyong belly. So, lalagay na natin yung ating bottle gourd or yung upo at sotanghon. Titimplahan natin siya ng konting patis at black pepper. Tuwin lang natin siya ng at least 2 minutes. So, it's delicious, it's nutritious. So, ito, very simple but very delicious and nutritious. Perfect to sa pang dinner. Kahit ito lang, walang kanin. Ginisang upo with sotanghon. Simple!